Adi ka batitain? Silk. Silka. Kaya ito yung Andres at ito yung saluyot na naman tinglis na ito. Saluyot din pa yan mo. Nagbabasa ka na may sura mo. Sinaluyo mo. Hindi masabi na sila rin ba? Naruto na ito. Nabraw. Nabraw. Naulsag pa na. Prito ng tilapia. Kimasag. Hindi ko man naggapo di lubog. It's organic. Manay kanya tayo ito, 50 tayo. Lagay yung camera ta. Hello, good morning. Good morning everyone. Nagkape tayo. Nay, nag-iima sa atin ko kami. Naburas mo di ko. Nag-harvest kami to'y kami. Mini garden. Agi gaya magsapsapol ti video mi di Facebook. Di kami nagpo-post di YouTube. Medyo nagka-problema basit di page me. Sinapo tawag subli ko man. Ngamin, nagadagkom-comment nga kwa. FB10 lalod da. Madi daw makabuya. Kaya't may kumama ijay, kaso ko, amamay. Nagloko mo di page me. Pag-tis-tis kayo pala di YouTube idol, balba na nagsubli di Facebook main. Ngamin na may met no talaga Facebook mo lang, di ba? Madi yung may share. Hindi ka tag-share dyan, link lang. Ano kaya ibuyan talaga di YouTube? Di comment section, di link na. Pindutan nyo lang nga dyan. Direct kayo mapanjikwan, YouTuber. Kung hindi magsapsapol di kwa, ni Anjo ko ni Franz, YouTube, JNG Studio. Tapos JNG Pam, JNG TV. YouTube lang. Puro maming nga kami page me, dati ko na basit nga problema na. So awan ti post me. Sa kagaya magijig sapsapol ta inspirational JNG TV. Agararami damo lang idol. Kaso madina way nalpas, ta kastiwo na agtudaw. Tapos aginate. Na high blood pa di kadwami ni Plans. Talo daw ako mag-maintenance ay. Kang ganina. Magpayda ni George, nagalalay kanya na ako. Maala na ulit ko kinaraho na taba. Shout out gayam ni ko ni Tang Romeo. Napang kami nagipalalit ni Sir Bene. Takin na tadi katal-talo na rin kasurahan. Tumbakas gaya, marang di gaya katal-talo na rin. Talaga sa mga kaya. Why? Laban lang karoon, suna pa yung nag-istorya. Ayun gaya, may tol. Ano bigat? Mapang kami di ko Isabela. Jay Alicia. Ada kami ti solid followers mi Jay nga agur-uray kanyami nga dati. Ha? Tawag na Jay? PWD, idol. Kanayon nagbibuya. Uray da inang na pamilya na nagbibuya da. So pa may bisitaan. Hindi pa kasto natin Alicia gayam, Alicia idol. Kami Alicia. Papayit ato, di ba? Madi. Semi papayit. Shout out kanya na yan may mga nawa. Pakitutok mo man di camera idol. Lahat ni Mr. M. Mr. M. So ngayon, M naga na Mr. Mabsog. Mr. Mabsog. Nagimas pa isa ti kwamin Idol, pagpasensyaan nyo kami na madi kami makapost sa Facebook, talaga daw kami ti na basit nga perdina. Barbara nagsublay, sumani mama meta. Barbara ni subli na di Facebook. Okay. Kuman. Tabakiki. Tabakiki. Ang gabak. Sino kayang ti Pilyam. Ni Maria. Ni Ma. Ni Treng. Wino may lamol ata.
Basta aja dati M na. Pare-pares na mga daim na. Nema, 2M na. Oh. Natibtibay. Oh. Dagdag sentikapi na dyan. Ay, ang mukaw. Masinaw. Ni, apa yung Ano mo? ang mukaw no sinaw. Nangarag. Double M lang. Ni nang ni Dimse. Ni Maxima. Gigs tama. Maximize yun talaga todo aja. Todo aja yun. Ngam siya, sakti baak ha. Pilyak ani ko ha. Ni Maria. Ampay ko na. Apay mo. Damalihan mo dapay palad. Bigatin man ti tao na. Sinod kaya mau, ni Mayla. Dugtong nga sa itag, may natik. Damampang namin nga minaday. Masaan ni? Ay, kapsat ko lang na ni Mitreng. Hayo, karkaro man. Padim kayat. Sobra terati kinatarabitab na. Na may mayat nga daji eh. Tagkon-konsert kalat tayo di balayaw. Hindi kayo mawalan sa aw. Abang mga ano, sasaaw. Mabali natin, kung nada ko, rin mati ko na ukisan natin kastikot, basta bugkwam na nga nalaing. Balay mo kang kanta mga sariwa. Ang gano'n. Supay nga may bawas di kuha natin eh. Kapag di sustansya na. Yo, kasi tinatagaro din ha. Mala damot na, ano matita kayo mangan. Naka may sakaw. O iwan tulad ang namati yun. Yung English di ko, kabatite. Patola. Tagalog aja ay patula. Iluka ano na ito kabatite. English. Diyan mo? Ano siya dyan mo ito English di kabatite. Sika, kameraman, ang ma'am. Sumumbat ka ba't anong mo? Katinda ka rin. Sukatan dyan! Donan! Ito yan! Hindi na mo English ka matitay. Hindi na mo English ka matitay. Ewan, hindi na nagkakwato. Ano pa yung English di ka matitay? Ure ukra, dyan mo lang mau. Yung English ukra. Nagririgat na kita eh. Kara. Ukra, di mo lang mau. Ang mga katigula di mo lang mau. Nagkriga mo kita damdamag mo, Andres. Diyan ka mong sungbatan. Kore siya garaw, nyata mau. Damag agad kanyam no, mau. Pangatan ni Mr. M baka muna. What, baka muna ta. Mr. M, come here. What is the English of kabatite? Yung Tagalog nata patola, di ba? Boy. When? Pwede yung mau. Madimi ka mau. Iba ka ma ha? Damdamag kami. English na to, silk squash. Silk squash. One. Hindi kasi yung sinti cream silk. Silk. Pwede. Lalaing ka. Sun silk. Ay, sun silk. Silk squash, tika na to. Aji okra. English na to. Okra. Ano English to okra? Tapi ba di namag ka pa yung mau? Ay, unya. Api ka kasadom na muan. Ha? Ito di Google. Bagang Okra. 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 Oh. Ano English to okra? Amok mo lata, damo la silk nata eh. Gamin, nako eh. Napalot. Di ba nagalis? Oh, damo la silk nata. Ah, Oh. lady finger. Kasano ngayon ng lalaki eh? Boy finger. Galasay niya. Ano lang rin? Hindi ka pala, nagbayat pa na tugtugan tayo. Lady finger gayam. Kasi di gayam ti okra, lady finger. Aji ko apay, tabungaw. Madimi mo lang mo di tabungaw. English ti tabungaw. Upo, di ba? Upo.
Ano ti English ti kwa? Upo. Parigato nyo na din. Tanay. Opo, English na bottle gourd. Battle gourd. Sa pares damot lang, aji ko Ay. Silk. Ay ko, gourd kata. Amo, main. Kasano naging battle ajay? Buti na. Kasi kami buti. Ay. Okay. Now I know. Thank you, Mr. M. Okay. Salamat sa trivia, Mr. M. Nag-line ka nga talaga. Thank you, Google. Sige gayam. Amukon. Upo. Battle gourd. Okra. Silk. Ay, lady finger. No lalaki, boy, Boy finger. finger. Adi ka batitain? Silk. Silka. Nalipat ako silk. Basta silk. At least alam mo kung di mo nananan. Basta the silk na. So, Basta siknan. Jaya ng bukaw. Nagkita ti midyak kamo ka. Magpagita sibuyas na laka. Onion. Nice. way nakita. Adis bawang. Garlic. Oh. Nice. Silk squash gaya matol. Silk squash. Kasinsin gamin ti karabasa. Okay. Way. Kaya ito yung dry sa tinay, ito yung saluyot na mo tinglis na ito. Sa luyot din payam mo. Nagbabasa ka na may sura mo. Sinaluyo mo. May kang ba mo. Sa luyuto mo. Yamit kay. At tagayam ko utong. Anya ta English ti utong. Basta, kwata. Dabukil na, beans siguro. Bagay Kung matik ka batitay daw wala beans na. Bukol. O di beans mo lang. Saan ti iwan na ito Tinengdeng. Mukhang palapad. Nice. Kastoy ti kwa na ito. Iwan na. Ta. Ayos, guys. Ato'y kutsilyo niya English na. Knife. Knife ba? Wow. Ato na landag. Oh. Yung English nito landag. Cameraman, yung English Chopping landag. board. Ay, chopping board. Kasinsin di blackboard. The board na. Oh, di ring board. Atoy, andiyan ka mga tawag ti kastigay. Kasi pala si 8. Atoy. Pagkaskas-kasalak eh. Ito English na. Hindi mo lang mo ata. Alam mo English na ito. Pumanaw to mo ni Mr. Emoy. May di Google na kahit. Nalaing di Google na eh. Tapos to, iiwat ko pang dinengdag. Pang talo lang. Eh, masa ato ko. Kaya dagduma kami nag-jubbing tatama, di damo ti kasto nga si Daunag. Nga na dala hotdog kada Saya. kusinaw. Karaman pati tangkay. Sige, ramam mo. Ati tinaimas kaya, si Daun, gulay, pampahaba ng buhay ko na da. Ito, nasanay da kami nag-jubbing ako eh. Karni, chicken, Hotdog. hotdog, Bacon. bacon, tosino, ano pa ay? Nagdidilatan nga ako state side. Ham. Nagita ti kay tubing tatan. Samantalang dati ko sisi daw may ko patis with kalamansi. Tapos, yan si Danyaw. Bagoong kin mantikan. Mabalin na din Kapintupay kin inapoy. Mabalinan. Ay, kasi di pamigat ko. Jubing kami, dapat natin Milo everyday. Ay, Ovaltine. Ovaltine ba? Bulletin. Yan muna natin Ovaltine ng Milo. Amo? Hindi mo na ako sa natin eh. Nabalinata natin nga ti dito sustansya na. Atin puraw nga sibuyas tawag to. White onion. Hindi na, puraw nga rin. Kuaji nga rod lalabaga. Di red onion. Red onion. Kaji grain. The green onion. Adi bulong na. Mati English na di bulong na. Wine. Laso na.
Di pa. Onion leaves. Okay, wait lang. Onion. Oh, di ba? Nagimas ti si Daintan George. Shout out mi mami ko solid followers mi kayam. Tomorrow, see you in Isabela. Okay. Location, Alicia. Apang kami dumano na yun.